ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Marami sa atin ang nagsusumika para kumita. Pero may mga panahon na hindi talaga sapat ang kinikita natin. Ikaw, kabarangay, ano ang ginagawa mo kapag kapos ka sa pera? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa lahat ng mga nakikinig sa Barangay LS. Ako nga po pala si Jules. Nagtatrabaho po ako bilang supervisor sa isang call center at palagi po akong nakikinig sa inyo tuwing break ko. Matagal ko na rin pong napapakinggan ang iba't ibang kwento tungkol sa love life dito sa Barangay LS. Kaya naman naisipan ko na baka panahon na rin para ibahagi ko ang sarili kong karanasan. Isa lang po akong simpleng lalaki, Papa Dudut, na may simpleng pangarap ang bumuo ng sarili kong pamilya. Pero kung tutuusin ay pakiramdam ko ay hindi ako kagwapuhan kaya pakiramdam ko rin na wala talagang nagkakagusto sa akin. Pero nagbago ang lahat nang ipakilala sa akin ang kaibigan ko si Dina. Nereto niya ito sa akin at noong una ko pa lamang makita ang litrato ni Dina, napahanga na agad ako. Ang ganda niya at mukha rin siyang mabait. Kaya hindi na ako nagdalawang isip na hanapin si Dina sa Facebook. Nung unang beses ko siyang i-chat at magpakilala, sobrang kaba ang naramdaman ko. Pero nilakasan ko talaga ang loob ko dahil gusto ko siyang makilala ng mas mabuti. Sa awa ng Diyos ay nag-reply si Dina at habang tumatagal, mas lalo kaming naging malapit sa isa't isa. Araw at gabi kaming nag-uusap pero kahit na ganoon ay hindi pa rin kami nakakapag-video call noon kasi medyo naiilang ako sa itsura ko. Pero dumating din sa punto na naisip kong dapat na rin kaming magkausap ng mas personal. Kaya kahit kamado ay nilakasan ko na ang loob ko. At hindi ko makakalimutan ang unang beses kami na nag-video call ni Dina. Hi, Jules. Kumusta ka? Eto, okay lang. Ikaw? Okay lang din. Kumain ka na ba? Oo. Teka lang. Itapat mo ng maayos yung camera mo. Hindi kasi kita makita ng maayos eh. Pasensya ka na ha. Nahihiya kasi ako eh. Ha? Bakit naman? Paano ba naman kasi? Ang ganda-ganda mo habang ako... Huwag kang magsalita ng ganyan. Sa tingin mo ba, papayag akong makipag-chat at makipag-video call kung napapangitan ako sa'yo? So ang ibig mong sabihin... Oo. Nakukyutan ako sa'yo. Naku, baka mamaya binobola mo lang ako ha? Hindi no. Kaya huwag ka nang mailang sa akin. Sige na nga, sabi mo eh. Nga pala, asan ka ngayon? Ha? Nasa apartment ako. Bakit? Ang ganda kasi ng apartment mo, mukhang hotel. Ay, thank you ah. Pa-room tour ka naman dyan oh. Sige ba? Oh, yan. Bale, ito yung CR. Teka, bathtub ba yan? Oo. Wow! Kakaibang klase ang bathtub mo ah. Kulay pink? Mahilig kasi ako sa pink. Tsaka
Sa totoo lang, yung bathtub na yan ang dahilan kung bakit kinuha ko tong apartment na to. Mahal ba yung inuupahan mong apartment? Medyo. Pero ayos lang sa akin yun. Kasi yun naman talaga ang dahilan kung bakit nagpapakapagod tayo sa trabaho, di ba? Para mas magkaroon tayo ng maginhawa at saka komportableng buhay. Kung sa bagay. Anyway, ito naman yung kusina ko. Oh, ayan. Wow! Ang lakas naman makasosyal ng kusina mo. At talagang induction cooker pa yung gamit mo. Aba, syempre naman. Para iwas sunog na rin, di ba? Pero, hindi ba mahal sa kuryente yan? Medyo. Pero okay lang. Mas mapapamahal ako kung masusunog tong apartment. Ikaw talaga. Teka lang. Ano yung nasa gilid? Ha? Saan dyan? Ayan o, yung glass case. Sandali lang ah. Ito yung perfume collection ko. Grabe, ang dami. Mahilig ka pala sa perfume? Hindi ba obvious? Kapag nai-stress ako sa trabaho, yung ginagawa kong stress reliever ay ang mangolekta ng bagong perfume. Pero, hindi ba mahal yan? Alam mo ikaw, kuripot ka siguro, no? Paano mo naman nasabi? Ang dami mo kasing comments tungkol sa mga gamit ko dito sa apartment eh. Hindi naman sa ganun. Yung sa akin lang naman, namamahalan ako sa mga gamit mo. Yun lang yun. Para saan pa yung kinikita natin kung hindi natin ibibili ng mga bagay na makapagpapagaan ng loob natin, di ba? Tsaka isa pa, hindi mo rin naman madadala sa hukay yung pera mo kapag namatay ka. Nandun na ako. Pero naniniwala kasi ako na dapat marunong tayong magtipid kasi hindi natin alam kung kailan tayo mauubusan ng pera, di ba? Kaya nga ako nagtatrabaho eh. Para hindi ako maubusan ng pera. Pero alam mo, ang cute mo pag tumatawa. Sus, bolero. Totoo kaya? Nga pala Jules, thank you talaga sa time mo ah. Talagang na-appreciate ko. Pero kailangan ko na kasing matulog eh. Maaga pa yung pasok ko bukas. Ganun ba? Sige. Good night. Good night din. Chat na lang tayo ulit bukas ng umaga. Aaminin ko po sa inyo, Papa Dudut, na medyo nabigla talaga ako nang makita ko ang mga gamit ni Dina. Puro mamahalin at sosyal. Mga branded na bag, sapatos at accessories na halatang hindi basta-basta. Para sa akin kasi ay sayang lang sa pera ang ganong mga bagay. Naniniwala kasi ako na habang may pera tayo, mas mabuting matuto tayong magtipid, mag-ipon at unahin ang mga bagay na talagang mahalaga tulad ng pamilya, kinabukasan at pang-araw-araw na pangangailangan. Pero kahit magkaiba kami ng pananaw ni Dina pagdating sa pera, hindi ko siya hinusgahan. Naintindihan ko na iba-iba tayo ng kinalakhan, ng lifestyle at ng pananaw sa buhay. Mas pinili kong unawain siya at mas kilalanin kung sino talaga siya bilang isang tao. Hindi base sa mga gamit niya, kundi base sa ugali niya, sa puso niya, at sa kung paano siya makitungo sa akin. Makalipas nga ang ilang buwan, ng tuloy-tuloy na pag-uusap, pagkakaibigan at pag-unawa sa isa't isa, nagkita rin kami sa wakas. Doon ko na rin sinabi sa kanya ang totoo kong nararamdaman at tinanong kung pwede ko ba siyang ligawan, at sa kabutihang palad ay pumayag si Dina at hindi nagtagal ay dumating ang araw na pinaka-aasamasam ko. Sinagot niya ako, Papa Dudut, at grabing sobrang saya ko noon. Parang lumipad ang puso ko sa tuwa. Kaya bilang isang simpleng paraan para mapasaya rin siya, naisip kong ayain siya na pumunta sa La Union kasama ko. Salamat sa Diyos. Nakapag-check-in na rin tayo sa wakas. Mismo. Grabe.
Pakiramdam ko para na akong masusuka sa biyahe. Eh, nga pala babe, thank you talaga dito sa treat mo ah. Alam mo ba na sa lahat ng naging boyfriend ko, ikaw yung pinakauna na nag-aya sa akin na pumunta dito sa La Union. Alam mo naman na kaya kong gawin ang lahat para pasayahin ka, di ba? Ang sweet talaga ng baby ko. I love you. Love you too, babe. Ay, nga pala, may gusto akong ibigay sa'yo. May sorpresa ka para sa akin? Aba, syempre naman. Sagot mo kaya yung hotel at pamasahe natin. Kaya dapat lang na may gift ako para sa'yo. Ano ka ba naman? Maliit na bagay. Hindi ka na dapat nag-abala pa. Pero nandito na to. Kaya tanggapin mo na lang, ha? Saglit lang ah. Kukunin ko lang sa maleta yung surprise ko para sa'yo. Tada! Ayun oh! Binilhan kita ng 5 t-shirt. Uy, ang dami naman yata niyan. Kailan mo binili ang mga yan? Namili na ako nung sinabi mo sa akin na pupunta tayo dito ng La Union. Para laging handa, diba? Ay, kaya naman pala ang laki ng maleta na dala mo eh. Okay lang yan. Kaya ko namang buhatin yan eh. Oh, tanggapin mo na tong mga t-shirt. Thank you dito, babe ah. Huwag kang mag-alala. Babawi ako sa'yo bukas. Ano ka ba? Kahit hindi na. Saglit nga lang. May price tag pa tong mga t-shirt oh. 4,000 isang piraso? Saan mo naman nabili tong mga to? Bakit ang mahal? E di syempre sa department store. Okay na yung mahal. At least matagal masira, diba? Ay, dapat sa ukay-ukay ka na lang namili. Alam mo ikaw, matagal ko nang napapansin na sobrang higpit mo pagdating sa pera. Naniniwala kasi ako na hindi naman natin kayang magtrabaho habang buhay. Kaya habang bata pa tayo, dapat marunong na tayong mag-ipon. Ewan ko sa'yo. Basta ako, naniniwala ako na dapat matutunan mo rin na i-enjoy yung pera mo while you're still young. You only live once. Ganun. Tsaka isa pa, hindi mo rin naman madadala yung pera mo sa langit, di ba? Kaya dapat, lubus-lubusin mo na kung anong meron ka ngayon. Dina, dapat alam mo rin yung mga limitasyon mo pagdating sa paggastos ng pera. Alam mo, nakakatawa ka. Bakit naman? Yung mga ex ko nga dati, tuwang-tuwa tuwing binibigyan ko sila ng regalo eh. Pero ikaw, kakaiba ka. Ikaw lang yung kilala kong nagdadalawang isip pa tuwing binibigyan ng regalo. Lumaki kasi ako sa hirap eh, kaya palagi akong nag-iingat pagdating sa pera. Jules, ganun din naman ako. Yung mama ko, kasambahay lang. Tapos yung papa ko, construction worker. Isang kahig, isang tuka lang yung pamilya ko nung nasa high school pa kami. Kaya nung natanggap ako sa trabaho ko bilang insurance agent, pinangako ko na ibibigay ko sa sarili ko yung buhay na hindi ko makamit-kamit nung bata pa ako. Kaya naman pala. Mas naiintindihan ko na ngayon kung saan ka nang gagaling. Mabuti naman kung ganon. Kasi may surprise pa ako para sa'yo. Teka lang ah. Ito, perfume. Magkano naman bili mo dito? 10,000 lang yan. Ano? Limited edition kasi yung perfume na yan. Kung tutuusin nga, mura na yun eh. Kasi nakasale pa yan nung binili ko. Huwag ka na ngang magtanong ng kung ano-ano dyan. O eto, tanggapin mo na lang. Sige na nga, gift mo sa akin to eh. Thank you dito ah. Maliit na bagay. Papadudot, para po talaga akong mahihimatay nang makita ko ang mga pinamili ni Dina. Kasi sa pagkakatansya ko ay hindi bababa sa 20,000 ang halaga ng lahat ng yon. Alam kong hindi biro ang presyo ng mga binili niya. Kaya hindi ko maiwasang mabigla. Pero kahit na ganoon ay pinilit kong pigilan ang sarili ko na husgahan siya. Girlfriend ko na siya ngayon at sa totoo lang ni minsan ay hindi siya nanghingi o nanghiram ng pera sa akin para lamang mabili ang mga gusto niya. Napagtanto ko na siguro'y tama lang din
na i-reward niya ang sarili niya mula sa pinaghirapang sweldo niya bilang isang insurance agent. Deserve din naman niyang i-enjoy ang bunga ng sipag at tiyaga niya. At sa totoo lang, pareho rin kaming nag-enjoy ni Dina sa bakasyon naming yon sa La Union. Doon namin mas nakilala ang isa't isa, yung mga simpleng ugali, maliliit na hilig, pati na rin yung mga bagay na nagpapasaya sa amin. Dahil sa mga sandaling yon ay mas lalo kong naramdaman kung gaano siya kahalaga sa akin. Noon ko talaga nasabi sa sarili ko, si Dina na ang babaeng gusto kong makasama at mahalin habang buhay. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Makalipas ang ilang buwan ay mas lalo pang tumatag at lumalim ang relasyon namin ni Dina. Hanggang sa dumating ang araw na tuluyan nang iniwan ni Dina ang dati niyang apartment para makipag-live-in sa akin. At sobrang saya ko noon, Papa Dudut, kasi pakiramdam ko ay unti-unti na naming binubuo ang buhay na matagal ko nang pinapangarap. Pakiramdam ko noon ay konti na lang at nahantong na talaga sa kasalan ang relasyon namin. At kahit magkasama na kami sa isang bubong, sinisikap ko pa rin iparamdam kay Dina araw-araw kung gaano siya kahalaga sa akin. Hindi ko nakakalimutang ipakita na siya lang ang babaeng mamahalin ko habang buhay. At handa akong tanggapin at mahalin siya ng buo kahit ano pa ang nakaraan o pagkukulang niya. Pero isang gabi habang mahimbing kaming natutulog, nagising ako sa sunod-sunod na pag-vibrate at pag-ilaw ng cellphone. At cellphone pala ni Dina yon. Kinuha ko yung cellphone niya sana para i-silent na lamang, pero hindi ko naiwasang mapansin na may sunod-sunod na mensahe mula sa iba't ibang numero. At doon ako biglang kinabahan, Papa Dudut. Ano ba naman yan? Istorbo talaga oh. Dina, babe. Yung cellphone mo, kanina pa nagva-vibrate. Matingnan nga. Sino pa kasi to? Teka lang, wag. Akin na nga yan. Ano to? Ba't ang daming number na nagte-text sa'yo? Sino yung mga yan? Wala to. Mga katrabaho ko lang. Ha? Sigurado ka ba? Kasi parang nakita ko yung isang message, mukhang sinisingil ka yata. Oo. Gaya nga ng sabi ko, katrabaho ko lang yun. Eh bakit ka naman sisingilin ng katrabaho mo? May pinagkakautangan ka ba? Oo eh. Nung isang araw kasi, nasa digital wallet lahat ng pera ko. Tapos kinailangan ko ng cash. Kaya ayan, napilitan akong manghiram ng pera sa katrabaho ko. Yun lang yun. Ganun ba? Oo. Oo eh. Sino naman yung ibang numbers na nagte-text sa'yo? Sandali nga lang. Binasa mo ba lahat ng messages ko? Hindi, kaya nga ako nagtatanong, di ba? Ayoko naman talaga kasing pakialaman yung cellphone mo eh. Pero kanina pa kasi vibrate ng vibrate yan eh. Kaya, ayan. Sa susunod kasi, gisingin mo ko. Hindi yung bigla-bigla ka nalang nakikialam ng gamit ng may gamit. Sinubukan naman kitang gisingin ah. Pero pinakialaman mo pa rin yung cellphone ko. Invasion of privacy ang tawag dyan sa ginagawa mo, Jules. Kakainis ka naman eh. Babe, sorry na. Please, huwag ka nang magtampo sa akin. Hindi ko naman nabasa lahat ng messages mo eh. At saka, pangako, sa susunod, hindi ko napapakialaman yung cellphone mo, okay? Siguraduhin mo lang ah. Promise. Hindi lang talaga ako nakatiis kanina kasi ang himbing na ng tulog ko tapos nagising ako ng dahil lang dyan sa cellphone na yan. Sige na nga. Pinapatawad na kita. Basta, wag mo nang uulitin yung ginawa mo ah. Kasi yung pinakaayaw ko sa lahat, yung pinapakialaman ako. Oo na. Sorry.
bati na tayo ha. Oo na. Nga pala babe, may gusto sana akong i-open up sa'yo eh. Ano yun? Siguro bukas na lang. Alam mo ikaw, ang labo mo kausap. Para saan pa na binanggit mo yung gusto mong pag-usapan kung hindi mo naman pala ikikwento sa akin? Kasi kasasabi mo lang na ayaw mo yung pinakikialaman ka, kaya eto. Natatakot na ako na baka magalit ka na naman sa akin. Sige na, sabihin mo na. Sa tingin mo ba makakatulog pa ako pag hindi mo sinabi sa akin yung gusto mong sabihin? I'm sorry babe pero yung ayaw ko kasi sa lahat yung may utang eh. Grabe ka naman sa akin. Ba't pakiramdam ko parang hinuhusgahan mo na ako, ha? Yung katrabaho ko lang naman yung inutangan ko kasi wala akong cash nung time na yon. Eto na nga ba yung sinasabi ko eh. Eto mismo yung dahilan kung ba't ako nagdadalawang isip na sabihin pa sa'yo to eh. Pwes, dahil sinimulan mo na, walang matutulog sa atin hanggang hindi natatapos tong usapan na to. Please babe, huwag mo naman sanang masamain yung sinasabi ko sa'yo. Nakakasama ka ng loob eh. Pakinggan mo muna kasi ako. Yung sa akin lang naman, ayokong mabaon ka sa utang. Babe, alam kong marami kang luho. At tinanggap ko naman yun, di ba? Kasi nga, tulad ng sabi mo sa akin noon, pera mo naman ang ginagamit mong pambili sa mga luho mo. Kaya hinahayaan na lang kita. Pero yung utang kasi, ibang usapan na yun eh. Sandali nga lang. Ba't ka ba nagkakaganyan, ha? Ba't pa praning na praning ka na may utang ako sa katrabaho ko? Ayoko lang kasing matulad ka sa mga kasama ko sa call center. Anong ibig mong sabihin? Marami kasi akong katrabaho sa call center na mahilig mangutang. Yung iba sa kanila, bigla-bigla na lang nawawala para lang matakasan yung hiniraman nila ng pera. Babe, alam kong concern ka sa akin. Na-appreciate ko yun. Pero wala kang dapat ipag-alala. Hindi ako matutulad sa mga kasamahan mo sa call center. Siguro nga marami akong luho, pero hello, sahod ko naman yung pinambibili ko ng mga luho ko. Sige na, huwag ka nang magtampo sa akin oh. Ikaw lang naman tong iniisip ko eh. Iba pa rin kasi talaga kapag may financial stability tayo. Oh, sure, whatever. Matulog na nga lang tayo. Baka mamaya kung saan pa mapadpad tong usapan na to eh. Good night na. Noong gabing yon ay ramdam kong medyo nainis sa akin si Dina. Pero kahit ganun pa man ay wala akong pinagsisihan sa mga sinabi ko. Alam ko sa sarili ko na kapakanan lamang niya ang iniisip ko noon. Marami kasi akong kakilala sa call center na nalunod na sa utang. Yung tipong patong-patong na ang utang sa mga katrabaho tapos ay bigla na lamang maglalaho, mag-aawol para lamang takasan yung mga pinagkakautangan nila. Ang iba pa nga ay lilipat ng ibang kumpanya tapos ay uulit lamang sa parehong cycle. Ayoko ng ganong klase ng buhay. Gusto ko yung simple lang, may peace of mind, walang iniisip na bayarin at syempre gusto ko na ganon din ang magiging partner ko sa buhay. Pero habang tumatagal ay parang ang hirap makamit ng peace of mind na yon. Napapansin ko kasing mas lalo nang dumadalas ang pag-online shopping ni Dina. Kung ano-ano ang mga binibili niya. Bagong cellphone, mga bag, sapatos, mamahaling pabango at kung ano-ano pa. Nung una ay hinayaan ko lamang, sabi ko sa sarili ko ay deserve naman niya. Kasi kita ko rin naman yung effort at sipag niya sa trabaho bilang insurance agent. Pero sa totoo lang ay dumating din ako sa punto na napaisip ako kung paano niya pinagkakasya ang sahod niya sa lahat ng ginagastos niya. Hanggang isang gabi habang kumakain kami ni Dina sa isang restaurant, bigla na lamang may nangyari na unti-unting sasagot sa mga katanungan ko, Papa Dudut. Babe, thank you dito sa treat mo ah. Maliit na bagay babe, kahit ano para sa'yo. Teka lang. Parang himala yata na dinala mo ko rito sa restaurant.
di ba, ikaw tong palaging nagre-reklamo na sayang lang sa pera yung paglabas-labas para kumain? Kakasahod ko lang kasi at napagtanto ko na medyo matagal-tagal na rin simula nung huli tayong lumabas. Kaya eto. Confirmed. Mahal na mahal mo nga talaga ako. Naman. At mahal na mahal din kita kahit kuripot ka. Uy, hindi ako kuripot ah. Maingat lang talaga ako sa pera, alam mo yan. Alam mo minsan, natatawa na lang ako eh. Bakit naman? Hindi ko kasi magets kung bakit tayo nagkasundo at nagkatuluyan eh. Isipin mo kuripot ka. Ano ba naman yan? Hindi nga ako kuripot. Tapusin mo na muna kasi ako. Anyway, kuripot ka, tapos ako naman maraming luho. Pero kahit magkaiba yung personalities natin, nagkakasundo pa rin tayo, di ba? Alam mo babe, nung una hindi nga ako natutuwa sa mga luho mo eh. Pero habang tumatagal, napaisip rin ako na siguro deserve mo naman yung mga pinamimili mo kasi galing naman ang lahat ng yun sa hard work mo, di ba? Tama ka dyan. Ay, asa na nga ba yung dessert na in-order natin? Ba't ang tagal? Kaya nga eh. Uy, babe, yung cellphone mo nagre-ring. Ay, Uy, bakit mo naman pinatay? Baka importante yun. naku wala. Katrabaho ko lang yan. Anyway, tawagin mo na kaya yung waiter, babe. Mag-follow up ka? Mamaya na, bigyan na lang natin ng 5 minutes. Tapos kapag wala pa, saka na ako magfa-follow up. Sige. Teka, kanina pa ring ng ring yan eh. Pakiramdam ko mukhang importante yan. Sagutin mo na lang kasi. Hindi na kailangan. Gaya nga ng sabi ko, hindi naman importante yun. Uy, ayos ka lang? Ba't mukhang Biyernes Santo yung mukha mo? Babe, ayoko sanang sabihin to eh pero pakiramdam ko kasi parang may tinatago ka sa akin. Ano? Paano mo naman nasabi yan, ha? Masisisi mo ba ako eh? Kanina pa ring nang ring ang cellphone mo pero hindi mo sinasagot. Hindi ko sinagot kasi nga nagde-date tayo. Ayokong makaistorbo yung tawag na yun sa date natin. Yun lang yun. Kalokohan. Kung talagang wala kang tinatago, sasagutin mo yung tawag na yun. Ayoko sanang gawin to eh pero pahiram nga ako ng cellphone mo. Ano? Ayoko. Kung talagang wala kang tinatago, ipapakita mo sa akin yung cellphone mo. Sumusobra ka na, Jules, ha? Pinagtututahan mo ba ako na may iba kong lalaki, ha? Buti naman at alam mo. Ipakita mo sa akin yung cellphone mo ngayon mismo dahil kung hindi, tatapusin ko na tong relasyon na to. Yung ayaw na ayaw ko sa lahat, yung pinaglilihiman ako eh. Oh, sige na nga. Oo, yan. Kahit halongkatin mo yung cellphone ko hanggang umaga, wala kang makikitang lalaki dyan. Teka lang. Ano to? Ang dami mong missed calls ah. Tapos pa iba-iba pa yung number. Sino ba tong mga to ha? Tsaka bakit hindi mo man lang sinasave sa contacts mo tong mga number? Saka na lang natin pag-usapan to, please. Hindi. Magpaliwanag ka ngayon din. Hindi ako matatahimik hanggat hindi mo ipinapaliwanag sa akin kung bakit ang dami mong missed calls galing sa iba't ibang number. Okay. Tingnan mo na lang yung mga messages. Para malaman mong sagot dyan sa tanong mo. Sige. Babe, ang daming naniningil sa'yo. Paano nangyari to, ha? Jules, may problema ako sa pag-iisip. Ano? Anong ibig mo sabihin? Last year, nung pumunta ako sa isang psychiatrist, sinabi sa akin ng psychiatrist na may compulsive buying disorder ako. Hindi ko makontrol yung sarili ko sa paggasta ng kung ano-ano. Ay, Dina. Alam mo naman pala na may problema ka. Bakit hindi mo tinuloy yung pagpunta sa psychiatrist? Kasi tuluyan na akong kinain ng buwisit na disorder na to. Nung una, nagagawa ko pa namang pagkasyahin yung sahod ko sa mga luho ko eh. Hanggang sa dumating yung araw na hindi na kinaya ng sahod ko yung mga pinamimili ko. Kaya napilitan akong mangutang sa mga online lending apps para may pagtustos ako.
Dapat nung umpisa pa lang sinabi mo na sa akin to para natulungan kita. Tulungan? Ipaulit-ulit mo ang pinapaalala sa akin na ayaw mo sa mga taong nangungutang eh. Di bali na, nandyan na yan. Huwag kang mag-alala. Haharapin natin to ng magkasama, ha? Hindi kita pababayaan. Hindi kita pababayaan. Inis na inis talaga ako kay Dina noong gabing yon, pero mas nangibabaw pa rin sa akin ang awa at malasakit. Hindi ko kayang hiwalayan siya ng basta-basta, lalo na dahil sa mga utang niya. Kaya imbis na layuan ko siya ay pinili ko na lamang na tulungan siyang unti-unting bayaran ang mga pinagkakautangan niya. Sa mga panahong yon ay palihim din ako nag-iipon para kahit papaano ay magkaroon kami ng sapat na pera na pangkonsulta sa psychiatrist. Kasi ramdam ko na kailangan na talaga ni Dina ng tulong. Pero lalo lang naging mabigat ang sitwasyon namin nang hindi na makontrol ni Dina ang pagsha-shopping online. Tuwing pinapa-return to sender ko ang mga package na dumarating ay nagwawala siya. Umiiyak at halos hindi ko na siya makausap ng maayos. Sa totoo lang ay sobrang stress na rin ako ng mga panahon na yon kasi kapag tinutulungan ko si Dina na bayaran ang mga utang niya ay halos wala nang natitira sa sahod ko. Ang mas masakit pa ay parang wala siyang pakialam sa mga tawag mula sa mga pinagkakautangan niya. Parang sanay na siya o wala na lang talaga siyang ganang harapin yon. Pero kahit na ganoon ay pinanghawakan ko pa rin ang pangako ko sa sarili ko, Papa Dudut, na hindi ko susukuan ang relasyon namin. Kasi ang pera kaya mong kitain ulit yan. Pero ang tunay na pagmamahal, bihira lamang yang dumating. At para sa akin, si Dina pa rin ang pinakamamahal ko, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Habang lumilipas sa mga araw ay nagsimula na lamang akong mag-research sa internet kung papaano harapin at unawain ang isang taong may compulsive buying disorder. Doon ko natutunan na napakahalaga pala ng mga salitang ginagamit mo kapag kinakausap mo sila. Kailangan mong maging maingat at maunawain. Halimbawa, imbes na sabihin bakit ka ba laging bumibili ng kung ano-ano, mas maganda siguro kung sabihin mo na napapansin ko na madalas kang nag-online shopping. Gusto kong maintindihan kung ano ang nararamdaman mo kapag bumibili ka. Talagang sineryoso ko ang pag-research kasi gusto ko talagang maging mabuting boyfriend kay Dina. Kahit ako na muna ang unti-unting magbayad sa mga utang niya, basta sa dulo ay sana'y gumaling na siya. Kahit mahirap para sa akin, kahit halos ako na lamang ang nagdadala ng bigat, masaya na rin ako, Papa Dudut, basta makabangon lamang siya sa disorder niya. Pero hindi ko inaasahan na mas lalo pa palang lalala ang sitwasyon namin. Isang araw ay may nakita akong post sa Facebook at parang bigla akong tinamaan sa dibdib noong nakita ko ang post na yon, Papa Dudut. Dina! Babe! Halika nga muna dito. Ano ba kasi yun? Nagluluto pa ako eh. Mamaya mo na tapusin yan. Halika dito. Ano ba kasi yun? Oh, ano? Yan. Nakita mo na ba yung Facebook mo? Ha? Hindi pa. Bakit mo natanong? Tingnan mo to, ha. Pinagpepiestahan ka na ng mga kaibigan at katrabaho mo online. May isa kang katrabaho dito, galit na galit kasi hindi mo pa daw nababayaran yung utang mo sa kanya. Sus, maliit na bagay. Hayaan mo na muna yan. Buburahin niya din yan kapag nabayaran ko na siya. Eh yung sinasabi dito, magdadalawang buwan na raw yung utang mo sa kanya eh. At sa ginawa niyang pag-post sa akin,
Sa tingin niya magkakaroon pa ako ng gana para bayaran siya? Ha! Nako, manigas siya. Sige na, tatapusin ko pa yung niluluto ko. Teka, Dina, sandali lang ha. Ibig mong sabihin wala kang balak na bayaran yung katrabaho mo? Meron naman. Pero anong magagawa ko? Wala pa akong pambayad eh. Delayed yung sahod ko ngayong buwan na to, kaya mag-antay siya kamo. Saglit lang. Ano yung ginagawa mo, ha? Teka, sandali lang. Ano nga? O ayan. Nagpadala ako ng pera sa bank account mo para may pambayad ka dun sa katrabahong inutangan mo. Maliit lang na amount yan pero makakatulong na rin para mabawas-bawasan man lang yung utang mo sa kanya. Thank you sa pinadala mo, ha? Huwag kang mag-alala. Ibibigay ko to sa kanya. At di na utang na loob. Pakiusapan mo yung katrabaho mo na yun na burahin na yung post niya tungkol sa'yo sa Facebook ha. Nakakahiya yung ginawa niya. Oo na, huwag kang mag-alala. Ako nang bahala ron. Sandali lang ha. May tao ron sa labas. Wag na, ako na. Bumalik ka na lang muna dun sa kusina. Oo na, nandyan na, sandali. Ulit. Ano to? Dina! Dina! Ano ba? Bakit? Anong problema? Tingnan mo to! Oh, May nagpadala ng bulaklak na para sa patay. Diyos ko! Teka lang. Bakit nakalagay yung pangalan ko dyan? Nasaan na yung walang yung delivery boy na nagpadala nito, ha? Kakausapin ko! Wala na unadat ng tao pagbukas ko ng pintuan. Basta-basta na lang iniiwan yan sa labas ng apartment natin. Sandali nga lang. Posible bang isa sa mga pinagkautangan mo yung nagpadala nito, ha? Siguro, ewan ko. Hindi ko alam. Naguguluhan ako. Teka nga lang, anak na. Ginamit mo ba yung address natin sa pangungutang mo, ha? Ha? Oo, babe. Pero I'm sorry. Hindi ko naman alam na padadala nila ako ng bulaklak para sa patay eh. Alam mo, Dina, ayoko na. Siguro, mas makakabuti para sa ating dalawa kung maghiwalay na lang tayo. Teka nga lang. Natutuwag ka ba nang dahil lang sa bulaklak na yan? Ang hina mo naman yata. Hindi lang yun. Alam ko na may sakit ka. At pilit kitang iniintindi. Pero alam mo kung ano yung mahirap sa'yo? Ni minsan hindi mo man lang sinubukan na tulungan niya sarili mo eh. Hindi mo ba napapansin na ako tong nagpapakahirap sa trabaho para lang mabayaran yung mga pinagkakautangan mo? Talaga ba, ha? So ano yun? Nanunumbat ka, ganon, ha? Hindi ako nanunumbat kasi sariling desisyon ko yung tulungan ka para mabayaran lahat ng pinagkakautangan mo. Pero yung hindi ko lang matanggap-tanggap, yung parang wala kang balak na ayusin niya sarili mo. Yung tipo, nakakatulog ka ng mahimping sa gabi kahit ang dami-dami ng taong nagagalit sa'yo dahil dyan sa mga utang na yan. Hindi ko pinangarap ang ganitong klaseng buhay, Dina. Buong buhay ko nagsumikap ako para hindi ako magkautang. At ayoko na yung pakiramdam na parang hinihila mo ako pababa kasama mo. Pwes kung ganon, edi sige. Mas mabuti pa nga maghiwalay na lang tayo. Maghiwalay na lang tayo! O sige! Pero isa lang ang sasabihin ko sa'yo, Dina. Sana gamitin mo ang pagkakataong to para tulungan yung sarili mo. Maniwala ka sa akin, hindi ka aasenso sa buhay kung ipagpapatuloy mo ang ginagawa mong pangungutang. Hiwalay na tayo, di ba? Kaya wala ka ng karapatan na panghimasukan pa yung buhay ko. Labas ka na sa mga ayaw at gusto kong gawin. Kukunin ko na yung mga gamit ko. At makikitira na muna ako sa mga kaibigan ko. Goodbye, kuripot! Talagang napuno na ako noong araw na yon, Papa Dudut. Doon ko rin napagtanto na ang hirap palang tulungan ng isang taong ayaw tulungan ng kanyang sarili. Noong mismong araw na yon ay umalis si Dina at tahimik lamang siyang nag-impake at blinak niya din ako sa Facebook. Makalipas nga ang ilang linggo ay napagdesisyonan ko na rin po na lumipat ng bagong tirahan. Sobrang dami na kasing alaala ni Dina sa dati kong apartment at gusto ko na rin po makapag-move on kahit papaano. Aaminin ko na may mga araw pa rin na nalulungkot ako. Lalo na tuwing naaalala ko siya.
May mga gabi na bigla na lamang akong napapaiyak. Lalo na kapag bumabalik sa isipan ko yung mga pinagsamahan namin. Pero kasabay noon ay naaalala ko rin kung gaano kabigat yung pinagdaanan ko noon. Yung stress, yung pagkalunod sa problema at yung halos maubos na ako sa kakabayad sa mga utang na hindi naman akin. At dahil doon ay mas naging buo ang loob ko na tama lang ang naging desisyon kong tapusin ang relasyon namin. Lumipas nga ang ilang buwan at naging mas tahimik ang buhay ko, Papa Dudut. Sa totoo lang ay wala pa akong balak pumasok ulit sa panibagong relasyon. Nakatuon na lang muna ako sa sarili ko, sa trabaho, sa ipon at sa muling pagbuo ng sarili kong kapayapaan. Pero isang araw sa hindi inaasahang pagkakataon ay paulit-ulit akong tinawagan ni Dina sa cellphone. Laking gulat ko nang malaman ko na in-unblock na niya pala ako. May tumatawag. Sino to? Si Dina. Hello, Dina. Hello, Jules. Kumusta ka na? Ayos lang ako. Ikaw, kumusta ka? Sa awa ng Diyos, ayos lang din naman. Jules, I'm sorry kung blinak kita noon. Siguro, masyado lang akong naging emosyonal nung mga panahon na yun. Pero okay na ako ngayon. Ha? Anong ibig mong sabihin? Handa na akong makipagbalikan sa'yo. Dina, aaminin ko na mahal pa rin kita pero talagang ayaw ko na eh. Jules naman, maawa ka sa akin, please. Kailangan ko talaga ng tulong mo. Pinalayas ako ng kaibigan ko sa apartment niya kasi may nagpuntang lalaki dun na sinisingil ako sa utang ko. Wala na akong matutuluyan at gulong-gulo na yung isip ko. Kaya parang awa mo na, tulungan mo na ako. So ang ibig sabihin, tinawagan mo lang ako para hinga ng tulong? I'm sorry. Hindi sa ganun yun, pero... Tapatin na kita. Ayoko nang madamay sa mga problema mo. Tahimik na ang buhay ko ngayon at sa tingin ko, mas makakabuti kung ibablock mo na lang ako ulit. Ang kapal ng mukha mo para sabihin na mahal mo pa rin ako. Tapos yun pala, walang yain mo lang ako ng ganito, ha? Oo, mahal pa rin kita. Pero ayoko na maging parte ng buhay mo. Sakal na sakal ako ng mga panahong nagsasama pa tayo, Dina. Alam ng Diyos na binigay ko sa iyo ang lahat. At ginawa ko din ang lahat para panatilihing maayos yung relasyon natin. Pero habang tumatagal, mas lalo kong napapansin na parang hindi mo naman binibigyan ng halaga yung mga pagsasakripisyo ko para sa'yo noon eh. Saan doon? Yung pagbabayad mo sa mga utang ko? Hindi naman kita pinilit noon na bayaran yung mga utang ko, ah. Ikaw tong praning at atat na bayaran yung mga utang ko kahit wala namang pumipilit sa'yo na gawin mo yon. Tapos ngayon, kung makapagsalita ka dyan, parang kasalanan ko pa na kusa mong binayaran yung iba kong utang. Kusa akong binayaran yung mga pinagkakautangan mo kasi gusto ko na maging financially stable tayo. Pero alam mo kung ano yung mahirap sa'yo, ha? Komportable ka sa buhay na maraming pinagkakautangan. Parang wala lang sa'yo yung tipong habang tumatagal, mas lalong humahaba yung listahan ng mga pinagkakautangan mo. Parang ayos lang sa'yo na hindi ka makapagbayad. At para sabihin ko lang sa'yo, ni minsan, hindi ko pinangarap na magkaroon ng girlfriend na manggagancho. Ang sakit mo namang magsalita, Jules. I'm sorry, pero kasi hindi ko na alam kung paano pa sasabihin sa'yo yung nararamdaman ko eh. Jules, please naman, oh. Tanggapin mo na lang ako ulit sa buhay mo. Pangako, susubukan ko
Kung ganun, mas lalo mo lang akong binibigyan ng rason para layuan ka. Ano? Ako na nga itong nagpapakumbaba. Tapos ngayon ako pa nung pagsasalitaan mo ng ganyan. Malinaw na sa akin na hindi mo naman talaga ako minahal. Kasi kung mahal mo ako, hindi ka magdadalawang isip na tulungan ako. At kung mahal mo ako, hindi mo ako huhusgahan dahil lang may mga pinagkakautangan ako. Dapat nga magpasalamat ka pa sa akin at pinatulan pa kita kahit hindi ka naman kagwapuhan. Kung ganun, pasensya na. Pero hindi talaga akong lalaking para sa'yo. Mas pipiliin ko pa ring saktan ka gamit ang katotohanan kaysa lambingin ka gamit ang kasinungalingan. Siguro po ay marami sa mga kabarangay ninyo ang huhusga sa akin dahil sa ginawa kong pangiiwan kay Dina. Pero gusto ko lamang pong sabihin na ginawa ko ang lahat ng makakaya ko para sa ikabubuti naming dalawa. Sa huli si Dina pa rin ang piniling hindi tulungan ng sarili niya. Wala pong masama sa pagsalba sa sarili mo mula sa isang sitwasyong alam mong hindi na nakakabuti para sa iyo. Lalo na kung naibigay mo na ang lahat pero ang taong kasama mo ay ayaw pa ring magbago. Sa ngayon po, Papa Dudut, ay tahimik na ang buhay ko. Wala na rin akong balita kay Dina mula nang huli kaming mag-usap sa cellphone. Pero may isang mahalagang aral akong natutunan sa lahat ng mga nangyari. Dapat maging matalino tayo sa pagdedesisyon, lalo na pagdating sa pera. Lalo na kung may karelasyon ka na. Dahil ang mga desisyon natin ay hindi lang tayo ang maapektuhan kundi pati na ang mga taong mahal natin. Maraming salamat po sa pagbibigay sa akin ng pagkakataong may bahagi ang kwento ko. Isang love story na hindi man naging perpekto ang ending ay totoo at mula naman sa puso. Umaasa pa rin po ako, Papa Dudut, na mapili po ninyo ang sulat kong ito at para kay Dina, kung sakali man na mabasa mo man ito ay sana'y magbago ka na. Ang iyong forever kapuso at ka-barangay, Jules. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Talk to Papa. Hello, good morning! Hello po, good morning po. Good morning! Saan binibini ang ating kapiling? Anong pangalan mo binibini? Del po. He? Ano? Del po, Del. Bel! Bel! Okay. Sige mga kapuso, si Bel ang ating kapiling. Balita namin, problemado ka daw, Bel. Anong nangyari, Bel? Kwentuhan mo naman kami. Kasi po may karelasyon po ako. Nitong mga few months lang po. Few months. Few months. Sorry ng few months. Saan mo naman ito natisod? Few months lang po kami naghiwalay. Hindi. Muna isa nagkakilala muna tayo. Paano nag-umpisa? Kasi po dati po, nasa Jensen po ako noon. Jensen? May nakilala po ako sa online, sa Facebook po. Oh. Okay. Tapos? Tapos, nag-add po siya sa akin. Tapos, in-accept ko siya. Hanggang sa nag-chat-chat na kami noon. Tapos, siguro po mga ilang months yun na nag-chat-chat kami ng gano'n. Tapos, pumunta ako dito ng Manila. Tapos, nung pumunta ako dito, nalaman niya, so nag-meet kami. So, baka naman talaga kaya ka pumunta dito para i-meet siya. Hindi kaya Eh, ganun. hindi po. Taga Maynila Hindi po, talaga? kasi mag-abroad. Mag-abroad ka? Okay. Taga Maynila talaga yung kachat mo? Hindi po, taga-Leyte din po siya. Pero nandito sa Manila. Opo, ito po siya nag-work. Okay. So bakit ka pumunta ng Maynila? Requirements. Kasi nasa accommodation po ako mag-stay no, kasi mag-abroad po dapat ako. Okay. So ngayon, parang tinuhog mo na. Oo. Pupunta ka ng Maynila, Yes. magtatrabaho, Kailangan mag-requirements, tapos at the same time,
Oo, ano po totoo. kami, tapos nag-chat kami. Hindi magkikita. Diba? May ginagawa din ka na rin na. Oo. Tutuhog ka na na Tuhugin mo na. magkita. Yes. Para all in one. True. Kamusta? Nasa accommodation po ako nung nag-stay. Tapos, bawal po kasi lumabas po sa accommodation. Bakit? Kasi po, inaano nila na baka mabuntis daw, ganyan, nakakagawa. Nakakapagis pag lumabas. Tapos matutuhog. Tama nga naman. Kasi Oo. pumunta ka dito para magtrabaho. Totoo. Ibig sabihin, nangyari na yan dati. Oo. Lumabas, nagpaalam, Nabuntis. buntis pagbalik. Oo, mahirap. Di ba? Marami po daw kasing case na ganun nangyari daw. Dati. may history Kaya na. pinabawalan. Hindi sira ang kinabukasan. Nakapagsanla ng baka at kalabaw. Yan. Kasi hindi nakaalis. Oo. Tapos yung kalupaan, ay nandun na, kinamkam na ng iba. Tapos, Tapos po hanggang sa siguro nagtagal na ako sa accommodation kasi nag-aantay na ako na process yung paper ko. So, nagsikreto ako ng mga Ay! Naku po. Eto, sekreto. makikipagkita ka. Opo. Ay. Naku talaga. Kailangan kami Tigilan. magkita. Hindi pwedeng hindi. Oo. Nandito na din ako eh. Itutuhog ko na to. Anong pangalan ng lalaki? Tawagin lang po natin Darwin. Darwin! Oh. Saan naman kayo nakita ni Darwin? Lumabas ka. Sa Cavite po. Kasi sa Cavite po yung accommodation namin. Okay. Okay. Tapos, Tapos po yung nag-meet kami, hindi pa nga ako makapaniwala nung una kasi akala ko hindi talaga siya. Bakit? Anong meron sa kanya? Iba po kasi nito sa FB, sa personal. Sa personal na itsura? disappointed ka ba o approve? Nagdadalawang isip. Bakit? Bakit ba? Sa personal? Hindi na, kasi yung height niya. Matangkad Maliit. ako. Maliit. As in, sobrang liit. Hindi naman po sobra. Okay. Pero malamang ako sa kanya ng height. Okay. Anong nangyari doon sa date nyo? Yun, tapos nasunod-sunod na yung date namin ng gano'n. O tingnan mo, ayaw mo dun sa height pero sunod-sunod pa na yung labas mo. Tagas ng ulo mo, no? Tapos? No choice. Hindi, choice mo yun. Anong no yun. choice? May choice ka. Ang manatili sa accommodation pero pinili mo makipag-meet kay Darwin. Ang tanong, Kasi po, boring po talaga sobra sa accommodation. Wala Okay. ibang ginagawa. ang tanong, may nangyari ba sa inyo? Opo. Ay! Oh. Goodbye abroad. Yes. Alamang. Goodbye accommodation. May iba nang magkakalinga. Oh. Trabaho ang pinuntahan sa Maynila at Cavite. Pero ang nangyari, Ay, nakipag-meet kay Darwin. ay nako, po. ano kaya? Feeling ko mabubuntis ang ating bida. Ay, Nakakabuntis kasi mga maliliit na yan. tawag dito, nagbalik-balik eh. Oo. Inulit-ulit. Ulit-ulit. Anong sunod na nangyari? Happy ba sa piling ni Darwin? Nung una po, Nung una. Anong meron nung una? kasi wala naman problema sa relationship namin. Oh. Tapos po, one day, pinatawag po kami ng namin sa accommodation. Kasi may problema po daw din sa medical ko. Ay! Buntis ka! Hindi po. Anong problema sa medical mo? Sa sa x-ray ko po. May nakita kasi silang scars sa baga ko. So, kailangan ko pa po daw magpahil. May nakitang spot. Nagyoyosi ka ba? Hindi po. Wala po akong issue. Family na po namin yata. Ano? Nasa family po namin yung problema kasi din yung scars. Ay. Nako. O ano daw sabi nung ma'am mo? Sinabi ko lang, okay naman dyan na mag-stay pa ako ng accommodation habang nagpapagalin ako. So, nag-decide na lang po ako na lumabas na pumunta din sa kapatid ko sa Tagaytay. Oh. Tapos sabi po ako sa kanya kay Darwin. Sabi ko na yun, may problema nga ako dun sa medical ko. Sabi niya, baka siguro hindi mo talaga para sa abroad, hindi ka siguro para sa abroad. Sabi niya rin. Ay! Sabi ko, hindi. Sabi ko, baka ano lang yan, baka talagang nagka-problema lang. Sabi ko. Mga ilang buwan o ilang taon bago mag-heal
Yung scar. Ano po daw, ibigyan ako ng gamit mo, mga 6 months po daw. Medyo matagal-tagal yun. Ang tagal mo sa accommodation. Paano yon? Wala kang bayad? Kaya nga po, wala po. Kaya nga po, lumabas ako. Kasi habang habang nag-stay ako doon, trabaho na lang po muna ako. Tama. Sayang din kasi yung 6 na buwan. Yes. Tsaka may ate ka naman pala sa Tagaytay. Oh. Hindi po, buntong kapatid ko namin. May kapatid ka sa Tagaytay. Ikaw yung ate. Mm-mm. Ano nangyari? Tapos sumundo ako doon dahil sa accommodation. Ay, ba't Pumunta kami ng Tagaytay. Oo. Sinundo niya ako kasi sabi ko, lalabas na ako kasi maghahanap ako ng girl. Magjowa na nga pala kayo. Opo. Tapos? Tapos nung pumunta na ako dun sa kapatid ko, palagi na siyang nandoon. Lagi na ako nilagalaw. Siyempre, magjowa na eh. Oo. Cavite lang naman at saka Tagaytay, magkatabi malapit lang lang. yun. Yes po. Oh. So, nung okay yung relasyon, nagkaroon po ako ng trabaho. Siya po, naghatid po sa akin sa trabaho. Tapos, hanggang po sa one day na kailangan mo na rin po bumalik ng trabaho kasi tracking driver po siya. Oh. So, malalayo-layo po yung biyahe niya. Nag-aabot po sila ng Mindanao sa biyahe. So, one day po, ang communication namin nun is na lang po, cellphone, social media, messenger, ganyan po. Wala naman po kaming problema. Hanggang sa one day po, nung nag-swipe na ako ng cellphone ko, nakita ko sa newsfeed na may kasama siyang babae. Ay! Naku, ba't daw may kasamang babae? Baka kapatid. Sino daw yon? Nung kinonfront ko na po siya, nag-chat po ako, sinisin lang ako. Tapos, sabi ko, sabihin mo lang sa akin yung totoo kasi wala naman tayong problema sa relationship namin kung hindi na tayo nag-aaway. Sino daw? Sabi na friend nila lang daw po. Ay! Naku, hindi ako nagpapaniwala sa mga friend Ako na din. ganyan. Mahirap. Ay. Sino yon? Ang totoo, sino ang babae na yon? May inistok ko po yung babae kasi nakatag eh. May inistok ko po yung babae. Nung nakita ko po ako doon na picture nila, nasa isang kwarto sila. Ay! Asawa. Feeling ko may asawa. Hindi, paminsan kasi yung mga driver ng ganyan. Oo. Kung saan nadidestino. Doon may asawa. Ay! Naku! Patay ka din. Agoy! Agoy. May mga ganon. May mga anak sa iba't ibang lugar. Oo. Ganyan. Okay. Nagkakalat ng lahi. Yes. Ngayon? Tapos po, kinonfront ko na po talaga siya. Ginawan ko rin, kinuhanan ko po ng screenshot yung nakita ko rin sa Okay, ganito na lang. Bel, diretsuhin na natin. May relasyon ba sila? Yes po. Ay! Ano siya? Ngayon, anong nangyari sa inyong dalawa? Tinawagan ko po siya. Hindi ko po talaga matigil yung feeling ko that time. Kasi syempre, hindi ko naman expect na magagawa niya sa akin yun. Tapos, yun, iiyak na siya. Nangingi siya ng sorry. Kasi daw, minsan kasi pag nagtatampukan kami, sabi ko baka may iba ka rin babae dyan. Kaya siguro, ang tagal mo makapag-contact sa akin. Tapos, sabi niya, kaya bagay mo nagawa yun kasi pagdintangan ko daw siya, kaya pinatuo na daw niya. Ay! Ang galing naman niya. Kasalanan mo pa. Kasalanan mo naman pala. Siya na nga nakagawa ng kasalanan. Ikaw pa yung dahilan kung bakit nakagawa siya ng kasalanan. Kakapal ng mukha. Sila pinagbibintangan mo lagi. Oo. Di totohanin na nga para hindi ka nun mag-isip. Okay, ngayon, nagkaayos ba kayo? Hanggang sa hindi, humiwalay na po talaga ako sa kanya. Ay, yan na nga. Naghiwalay na. Nako. Ay nagpapagaling lang ang ating bida at pupunta ng abroad. Ay, nakasalanan talaga ito. Bakit nagpagaling pa? Nako, may iba ng babae si Darwin. Hindi kinaya ng ating bida, wala tayong problema. Oo. Pagkatapos sasabihin mo, meron kang iba? Pag hindi tayo okay, may pinupuntahan ka. Ay, hindi pwede yan. Lagot. Nako, goodbye Darwin. Paano na ang ating bida? Di ngal-ngal. Di iyak. Diba? Maglalabas na kanyang press release. Yes. Ito na ang palatandaan na mag-focus ka na sa karir mo. Ano nangyari na? Tapos po yun, hanggang sa lumipas ng ilang taon, siguro mga 2 years, nakita ko po sa cellphone ko na na may friend request
friend request, saka friend, request message. Tapos nung tinignan ko po, siya po, naggamit ng ibang account. Tapos nangamusta siya sa akin, kumusta na daw ako, nanghingi siya ng sorry, pinagawa niya sa akin dati daw, nagkamali daw siya. Tapos naging 1 month lang yung relasyon niya sa babae, kasi daw yung babae is malandi daw. Ay, syempre sisiraan niya na yon. Oo. Kunwari. Bagay naman sa kanya. Para silang malandi. Tapos po, nanghingi po siya ng second chance. Ay! Tapos po, Willing ako na pagbigyan. pinag-iisipan ko po talaga. Sa totoo lang naman po, may feelings ka talaga ako sa kanya. Kasi sobra ko siyang mahal ng kalita. Ay. Tama nga naman. Tapos yung sabi ko, sige, basta i-promise mo na sa akin na hindi mo maulit gawin yun. Kasi sobrang matrauma akong ginawa mo. Tapos nung gano'n na, naging kami na ulit. Tapos, nag-decide na kami na magsama kami sa isang lubong. Ay! So napatawad mo ang person? Yes po. Ay, ba talaga nagagawa ng pag-ibig? Oo. Paano, di ba? May plano ka na pumunta na ibang bansa, 6 months sila magpapagaling ka. Nakilive-in ka na. Ano ba talaga ang gusto mo mangyari sa buhay mo? Kasi ayaw na pumayag ng mga anak ko sa mag-abroad ako. Kaya pinayos ko na po yung trabaho ko dito sa factory. Sandali. Mga anak? Yes po. Single lang po ako nagkalalakad ng Lord. Meron ka ng ilang anak? 4 po. Mga binata na po. Mga binata. Dami na 4. pala. Oo. Ilan taon yung panganay? 21 na po siya ngayon. Oy! Okay. So, di parang... Alam ba ni Darwin na ganitong system mo? Yes po. Alam po naman ng mga anak ako. Tanggap naman niya. Ba't kayo naghiwalay natin mga asawa? Yung ama ng anak mo? Backward wife po ako doon. Kasal ba kayo o live-in din lang? Kasal po. Patay ka diha. Ang dami mo palang sabit sa buhay. Oo. So, Pero wala na po. Nagpipirmahan na po kami. Nag-asawa na nga po ngayon yung ano ko. Anong permahan niya? Permahan sa barangay? Sa attorney po. Na talagang wala nang pakialaman. Okay. Sige. Move on na tayo doon. Naging okay naman kayo ni Darwin? Una po nang pagsasama, okay naman po. Nagkaroon ba kayo ng anak ni Darwin? Yes po. Okay. Ano sinasabi mo nung una masaya? Kasi po, nung nagbubuntis na ako, habang nagkaso po kasi buntis ako, nagtatrabaho pa rin ako. Tapos siya naman, nagdadrive pa din. Doon pa din siya sa tracking company na pinagkatrabaho niya dati. Okay. So hanggang sa nabuntis na po ako, tapos nagtatrabaho ako, tapos nung nag-request na ako sa kanya na pwede ba siyang mag-leave kasi pag nanganak ako po. Sabi niya, bakit daw siya kailangan pang mag-leave? Sabi ko, syempre, wala naman mag-aalaga sa amin mag-ina kapag nanganak ako. Sino pa mag-aalaga? Wala naman. Yung kapatid ko may trabaho din. Tapos nagagalit siya. Kasi nagtatrabaho kailangan mo pa daw. Nagtatrabaho kasi siya. Kasi para dun sa panganganak mo. Pero kailangan, naintindihan naman ka namin. Kasi kailangan mo naman talaga na may mag-aalaga sa'yo. I-request ko naman po sa kanya. Hindi naman po. Pinapaninta ko siya. Sabi ko kahit 1 day o 2 days lang po siyang nagbibigay. 2 days lang naman. Oo nga, kaso nasa Mindanao siya. Paano yon? Hindi po, nasa Montalban lang po yung garahean nito po. That time po, nasa garahe lang po sila nun. So hindi pwede, ay pumayag. Ayaw po niya kasi daw po, pag umuwi po daw siya, kaya mag-leave siya, mababawasan po daw yung sahod. Marami siyang nakasun. Ilan? So ayaw talaga. Sa madaling salita, ayaw talaga. Ayaw kasamahan sa ospital. Opo. Tapos? Opo, hanggang mga anak mga lang po ako, hindi nga siya dumating. Sabi ko, padalhan mo na ako ng pangkabayad sa laing. Oo. Kahit yun lang magawa mo. Kasi hindi ka sumama kasi nagtatrabaho ka. So ibig sabihin may pera ka. Kaya nga po, tapos inasahan niya, sabi niya, may maternity ka naman na ganyan, may mga may mga insurance ka. Sabi ko na, so madaling salita, kahit nung nagbubuntis ka, hanggang sa mga anak na, hindi nagpakita ang mokong. Hindi po. Ay! Wala siya. Tapos,
Wala man lang may padala sa'yo kung kahit magkano? Hindi po, nagpadala po siya. Pinas ko po talaga siya na magpadala siya ng pambayad ng galing. Pinalabas ko lang po talaga na wala akong pera. Kasi syempre, iniisip ko naman po, mag-i-stay pa ako, syempre, nagpapahinga pa ako. Anong Ganito na lang. pagkakain namin? After mo makapanganak, magpakita naman sa'yo. Inaway ko pa po bago siya umuwi. Ay, kailangan pang awayin. Naku. Kasi pinaulit ko po talaga siya noon kasi i-process na yung birth ng baby namin. Hindi naman pwede na hindi siya papirma ng birth ng baby. Pwedeng sa'yo na lang ipilyido. Ayaw naman po na pumayag. Ay. Ang hirap na. Ikaw kailangang mag-adjust. Siya gustong masunod. Wala namang effort. Tapos? Tapos yun, umuwi po siya. Tapos sabi niya, kailangan na din po ba bumalik agad. Sabi ko, hindi ba pwedeng kahit 2 araw ka muna mag-stay dito kahit alagaan mo na kami, bagong panganak pa ako. Ang Sabi sabi. hindi daw talaga pwede. Ang dami ng rason. Tapos, hinayaan ko na nga lang po siya umalis kasi wala naman akong choice. Gusto niya talagang umalis. Hindi ko naman siya mapigil. So hanggang sa nagtrabaho na nga po siya, hindi na siya nag-chat. Sabi ko sa kanya, nag-chat ako sa kanya, bakit hindi ka na wala nang balita sa'yo? Ano bang nangyari sa'yo dyan? Sabi niya, busy daw siya. Sabi ko, ano yung busy? Nakita ko naman yung sa messenger mo na nakaparada lang kayo dyan. Wala naman kayo ginagawa. Ganito na lang. Ganito na lang. Diretso na natin. Sa madaling salita, walang pakialam sa'yo si Darwin. Yes po. Ayun ang ginawa mo na. Hiniwalayan mo na ba? Itong few months lang po, tinapos ko na po yung relasyon ko sa kanya. Ito lang, pero gano'n pa katagal? Ilang buwan na yung anak nyo? 2 months na lang po. Bagong anak ka lang. Kung ganito din lang naman, Sakit walang lang din kwenta. ang ulo, stress lang dinadala Dispatch sa'yo. mo na. Oo. Tapos ikaw na lang, mag-adjust ka na lang. No? Kaya nga po, tapos nagpapahinga nga po ako, sinabi ko lang sa kanya na huwag na lang niya alalahanin sa akin kahit na ganun ang sitwasyon, kahit na wala pa akong trabaho kasi nag-leave pa nga po ako. Tapos sabi ko, ang alalahanin mo na lang yung paggatas ng may baby, sapat na yun. Umuo naman po siya. Diba? Mabuti na lang may trabaho ka. Ito yung yung sinasabi natin na kung kaya mo namang kumita, 'di ba, on your own, at least hindi ka nakadepende sa kanya. Alam mo, nakakagigil itong ganitong klase ng tao. Totoo. Nung binibigyan ka ng maraming dahilan, ayaw makipaghiwalay sa'yo, pagkatapos, iniintay ka na lang na ikaw na yung sumuko. Oo. Ang kakapal ng muka. Diba? Tapos, tapos na yung relasyon nyo, nagpapadala ba? Yung hindi pa po nag-reply kasi sinabi ko sa kanya yung gatas si baby. Wala kang aasahan dyan. Wala. Sarili mo lang talaga ang aasahan mo ngayon. So, kumusta ka ngayon after nung hiwalayan ninyo nung lalaking iyon? Opo, nagmumukmuk mag-isa. Nako. Ganun talaga. Ganun talaga ang magagawa mo. Inalayo ka na sa mukong na yan. Bumalik ka pa. Ang tagas din ang ulo mo. Diba? Hindi na natuloy ang pag-a-abroad mo nang dahil dyan sa mukong na yan. Sayang. Pero Pero no-change po, sobrang mahal ko po kasi. Ay, naku. nakakabulag talaga ang pagmamahal na ito. Kung minsan, nanggigigil talaga ako sa pagmamahal na yan. Yes. Pagmamahal sa maling tao. Diba? Pag mahal nyo ang isang tao, make sure din naman, diba? Bilang respeto lang sa sarili nyo na ibabalik yung pagmamahal sa inyo. At saka pag sinasampal na po sa inyo ng mundo at ng buhay, kung gaano ka walang kwenta ang mga lalaki o babaeng minamahal nyo, ay tanggapin nyo po. At sana maintindihan nyo. Kasi kapag isiniksik at ipinilit nyo pa yung sarili nyo dyan sa pagmamahal, ganitong mangyayari sa inyo. Mabubuntis po kayo. Diba? Naku, siya taste tayo. Ganyan na lang. Tapos na ba ang problema ng ating bida Meron na si pa. Bel? Meron Ay, meron pa. Oo. Ay, suki ng problema to. So ngayon iniwan mo na, ikaw na lang nagpapalaki ng anak mo. Opo. Anong sunod na nangyari? May nakilala po kasi ako ng dati before sa kanya kabalikan ni Darwin. Ay, may nakilala. Anong pangalan ng bago? Edsel po. Si Edsel. Edsel. Saan mo naman nakilala si Edsel? Makalat-kalat ito si Edsel. Yan tuloy. Sa isang apps lang po, sa Star Maker po. Saan? Saan? Star Star Maker po. Yung mga kanta.
Yes. Ah, Nakakanta po oo. kasi kami. Kumakanta ka din doon. Opo, captain po ako doon. Hindi kami Ano, naniniwala. ano? Top 10. Captain po, captain. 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 Okay. So, ibig sabihin magaling ka kumanta. Hindi naman po Hindi masyado naman. tama. We, parinig nga. Oo nga. Isa lang? Isang birit lang, isang Oo. birit dyan, oh. Wag na po. Sige, kumusta si Edsel? Anong pangako ni Edsel? Nagkaanak po kami na Edsel dati. Ha? Ang dami mo ng anak, te! Wait lang. Yung 4 mong anak, hindi lang isa ang tatay? Hindi po, yung 4 po, sa talagang asawa ko po, talaga yung pinakasalan po. So, iba kay Darwin, iba kay Edsel. Yes po. Ha? Naku po. So, siya yung tatay nung una mong anak. Siya yung asawa mo. Si Edsel po. Hindi, iba yung asawa. Iba si Edsel, iba si Darwin, iba yung asawa. 3 yon. Tama ba? Yes 3? So ngayon, nung nagkahiwalay kayo, nitong si... Before po kasi kami nagkabalikan ni Darwin. Nagkaanak na po kami na Edsel. Ang dami mo, no? Grabe. Akala ko buwan lang yung pagitan bago maging kayo ulit. So ngayon, anong siste na? Hindi kasi po, ang nangyari po kasi noon, 2 years ago po, nung nagkabalikan po kami ni Okay. bago kami kabalikan ni Darwin. Wait lang. Bali, ilan total ang anak mo? Doon natin malalaman. 6. 6. Yes po, ani. So nasalisihan ka ni Edsel nung Oo. kahiwalay kayo ni Darwin. At nasa lisi din ng kwento. Opo. Hindi mo nasabi agad kanina. Ikaw naman. So ngayon, kamusta na kayo ni Edsel? Hiniwalayan ko nga po siya para lang po kay Darwin. Ay! Pogi nitong Darwin na ito, Tapos, hindi din kinaging okay ni Darwin. Hindi po kasi, nung time po kasi nang lasinggero siya. Ngayon, bumalik ka ba uli kay Edsel? Hindi po. Ang ano lang po kasi namin ngayon, nagsusustento lang po siya sa bata. Pero sabi niya, nung sinabi ko sa kanya naghiwalay kami ni Darwin, sabi niya, handa naman daw yung tanggapin yung baby ko kay Darwin. Basta makipagbalikan lang daw ako. Oh. Ngayon, Ayoko na po. dahil, Kasi grabe po yung bibig niya. ang ano? grabe ang bibig. Dinaig pa po. Dinaig pa po yung bibig ko. Kasi, walang gusto makipagbalik. Bumangyari po siya. Ngayon si Edsel gusto makipagbalikan sa'yo, willing tanggapin. Yung si Darwin, Ako po yung nag-aantay. Naghihintay ka kay Darwin. anong, kumusta na yung, anong balita kay Darwin? Yun na nga po kasi mas mahal ko po kasi si Darwin talaga. Wait lang, naguguluhan lang ako. Hindi ko lang alam tamang pagkakasunod-sunod ha ng mga lalaki sa buhay mo. Yung nauna, yung asawa mo, may 4 ang anak. Ikalawa si Edsel. Hindi, si Darwin muna. Si Darwin muna. Tapos Dito, si Edsel po muna. Oh, Si Darwin po. Tapos, Sino talaga? Hindi kami nagkaanak ni Darwin. Okay lang. Wait, ulitin natin ha. Ang naunang lalaki sa buhay mo, yung asawa mo na 4 ang anak mo. Yes po. Pangalawang lalaki, si Edsel o si Darwin? Nauna po si Darwin sa buhay ko ng time. Pero hindi Darwin. ko kami Pero hindi nagkaanak. nagkaanak. Bumalik kay Edsel. Opo. Nagkaanak kayo ni Edsel. Nung nagkakilala po kami ni Edsel. Nagkaanak kayo. Nagkaanak po kami. Tapos, Opo. ayaw Tapos mo na kay bumalik po si Edsel, Darwin. bumalik ka kay Darwin. Okay, dahil Yes si Edsel, po. iniwanan mo dahil... mas mahal niya si Kay Darwin. Darwin po. Sabi ni Edsel, gagawin ko ang lahat, tatanggapin kita, bumalik ka lang sa akin. Oh, Kaso, itong babae na ito, naghihintay pa rin kay Darwin kasi si Darwin ang mahal niya. pwede. Ganun. Nililito mo talaga ang sarili mo, no? Wait lang, ako talaga, naguluhan talaga ako Oo. sa pagkakasunod-sunod. Nako. So hiniwalayan yung isa dahil may pangako itong si Darwin sa kanya. At saka doon sa puso niya, mas matimbang si Darwin. Ano bang pinakain sa iyo ng maliit na yon? Oo, samantalang... Mahal eh. Kaya pala Si sa kanya Darwin po nakafocus kasi ang kwento, mabait. no? Si Darwin mabait. Oo, tsaka kaso, driver. hindi ka naman tinitake for granted ka lang. Yes. Yung Edsel, kahit ganito, kasi alam niya, mahal mo kasi si Darwin. Oo. Eto, tanong, sinong pinakagwapo sa 3? Si Edsel po. Ay! Mas gwapo. Sinong pinakamaganda ang katawan?
Wala po. Wala. Sino ang pinakamatangkad? Edsel din po. Matangkad si Nako. Edsel. Edsel, nasa iyo ng Sino lahat. mas maraming pera? Parehas lang po. Grabe. Na kay Edsel na ang lahat, kaso yung Yes. puso nito nandun kay Na kay Darwin. Darwin. Sabi si Alberto, parang hindi po siya sumasali sa paluwagan. Ay, May oo. pera siya. Feeling May ko trabaho. din. Yes. Tsaka Tisay doon ka ate sa mahal ka, wag sa mahal mo kasi Ay! sasaktan ka lang yan lagi. Talaga? Lagi kang paaasahin. Ay, Totoo yun. Nako. Ang sabi naman ni J. Carlo, ate, huwag ka umasa sa taong nagtitake for granted sa'yo. Kung meron naman na handang tanggapin ka at anak mo ng buo. Oh. Ang sabi pa dyan. Nako. Wag kang maging proud sa ganda para magbilang ng lalaki. Respeto ang pagkababae para hindi pagsamantalahan ng mga lalaki. Ay, sabi naman ni Josie, ang ganda mo, te. Sinayang mo lang ang ganda mo. Huwag ka nang umasa dyan kay Darwin na yan. Walang kwenta. Ay! Ang ganda mo, ate. Sinayang mo lang. Ay. Huwag ka na mag-asawa. Mga anak mo na lang ang intindihin mo. Ako, ganyan din ang sabi ni Divina. Oo. Kung ako sa'yo, te, huwag ka nang pumili. Wala namang kwenta yung mga pagpipilian mo. Intindihin mo na lang yung anak mo. Ay, totoo din. Sabi naman ni Gustavo. Ganda ng pangalan. Papa Marky, Papa Ace, akin na lang siya. Yun lang. Charot. Sabi naman ni Gilbert, ako na lang, mas deserve ako dyan. Gagawin nating perfect ang mundo. Asikasuhin mo na lang ang mga anak mo, sabi ni Mary Jane. Focus ka na lang muna sa mga anak mo, sabi ni Maria Karina. Ay. Ang ganda, Miss Tisa. Happy viewing. Ayun. Mahalin mo ang sarili mo para deserve mo talaga ang love. Sabi naman ni Olan, hindi, nasa taas pala, si Karisma, ang ganda mo, te. Bakit babalikan mo pa ang ex mo? Dito ka na lang kay Tito Nestor ko. Ay, Si Tito grabe Tito kayo. Nestor. Ito si Richard. Ate, piliin mo yung malaki. Ay! Alin? Alin? Ang kita ba? Feeling ko, malaki ang sahod. Ganyan. Ito pa, tama na. Focus na sa mga bata. Kung bumalik, di bumalik. Kung hindi, hindi. Tuloy-tuloy lang sa pagmamahal at pag-aalaga sa mga anak mo. Yun ang importante sa lahat. Nako. Mukhang hati-hating bida. Oo. May nagsabi, kung sino yung mahal ka, wag dun sa mahal mo. Walang Totoo din. mangyari yan. Totoo din yun. Pero mas marami nagsasabi, wag nang balikan yung ex. Wag na lahat. So parang kay Edsel na lang. Okay, Edsel na lang. Kasi, totoo yun mga kapuso. Ang pagmamahal kasi natututunan yan. Diba? Lalong-lalo na kapag nararamdaman mo na yung tao, na-appreciate ka, inaalagaan ka, tinutulungan ka sa mga bagay-bagay. Diba? Hindi ka napapahamak. Dun sa taong mahal kasi natin talaga minsan, sila yung mga kaya tayong paglaruan, 'di ba? Kaya tayong saktan kasi alam at the end of the day babalikan natin. Kasi nga mahal natin, mag-away man magiging okay kasi mahal natin nate-take advantage tayo. At saka matuto po tayong madala sa buhay. Totoo 'yan. Hindi ka man madala-dala sa mga nangyayari. Totoo. Ang mga kapuso, ang pag-ibig po, binibigyan ka ng maraming dahilan Yes. para manatili. Hindi po yung inihintay ka na lang para sumuko. Yes, yung bitaw na bitaw ka na. Pagkatapos binigyan ka na ng maraming dahilan para sumuko, Hindi ka binabalik-balikan mo pa. Binibigyan mo pa ng benefit of the doubt ang isang tao, 'di ba? Na hindi kaya lang niya nagawa 'yun kasi ganito, baka kasalanan ko, 'di ba? 'Yun ang sinasabi sa kanya. Kasalanan niya daw puro duda. Duda. Tapos tinotoo, ganun ba yung tamang isagot sa iyo ng taong sinasabi na mahal ka? Hindi po ganon. At saka baka by this time, ma-realize mo na hindi pala lalaki yung kailangan ko sa buhay. Yes, babae. Charot. Mga anak. Nandiyan yung mga anak mo Baka kailangan niyang pag-ibayuhin yung kanyang pagtatrabaho. Kasi hindi lang 4, 5, kundi 6 po ang kanyang anak. True. Yung mga inaasawa naman niya, ewan ko lang kay Edsel ha, pero yung mga inaasawa niya ay mga ganito. Tinatakasan lang siya, inaanakan lang siya. At saka alam mo yon, yung baka mamaya sobrang focus mo dito sa mga lalaki na to, nakakalimutan mo talaga yung mga anak mo. Nako. Sila yung mas nangangailangan ng kalinga at pagmamahal galing sa'yo kasi mga kadugo mo sila. Etong mga taong lalaki na to, hindi mo sila kaano-ano. At saka wag po tayo maghabol, hindi po tayo aso. Yes. Aw, sabi ni... Ay, ang gusto lang naman namin ay mapabuti Yes. ang lagay ng ating bida. Napakaganda
pamilya niya. True. At may 6 na anak siya. Baka kesa maghabol siya doon sa taong hindi siya binibigyan ng halaga, baka may mga importante na dapat paglaanan ng panahon, atensyon at buong puwersa ng sambayan ng Pilipino. Ay! At saka mga kapuso, bilang babae, wag natin hinahayaan nilalapastangan tayo. Okay? Sa pangluloko ng mga lalaking ito. Pero kung minsan, mayroong mga enjoy na enjoy. Pag nilalapastangan. May mga ganun eh. Huwag. Naku. Wag po kayong nasasanay ng ganun. Oo, ha? Kasi pag umalis po yan, Lagot. hanap-hanapin niyo po Pero- yung paglapastangan sa inyo. Hello, Belle. Hello po. Bel, napakinggan mo ba ang sabi ng ating mga bida-bida? Ha? Yes po. Yes Okay. po. Ngayon ba medyo naalog ba ng konti? O talagang ipagpipilitan mong katigasan ng ulo mo kaya napapala mo yan na buti nga. Ay, pasensya na. Hindi. Ay, hindi pala yun. Hindi. Ano nang desisyon mo? Mag-focus na po ako sa mga anak ko. Ayaw mo kay Edsel bumalik? Ayoko na po. Ay. Medyo matalim kasi ang bibig ng Edsel eh. Mm-mm. Si Darwin, hindi mo na hihintayin. Ano po? Hindi mo na hintayin si Darwin. Hindi na po. Wala na po. Kaya ko naman buhayin po yung anak namin. Ay, di maghanap na lang tayo ng iba. Huwag na po. Ganun ka rin. Hiwalay ba? Ganun pa Sabagay. rin naman talaga. Minsan Oo. talaga nakakapagod magmahal, lalo na kung ikaw lang ang nagmamahal. Sobra nakakapagod. Yes. I give up. Yes. Mga anak mo na lang muna. Yes po. Oo, yes. Siya, sige. Sinong gusto mong bigyan ng message? Si Darwin na lang. Total, si Darwin naman talaga dito ang Mahal umigot mo. ng kwento. Nakikinig ngayon si Darwin. Anong gusto mong sabihin kay Darwin? Paano na lang masaya sa decision niya? Sana nga na hindi pa po sila yung decision niya. Kasi binili ko naman sa kanya lahat. Yan lang. Opo, yun lang po. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1.